Okay, Sabado ngayon. Okay. Sabado ngayon. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. September 5, 2020 ngayon. Brownout! Cebeco monthly maintenance. Kaya mainit. At ang daan, bagong kaabuno lang ng Anapog. Kaya maalikabok. Kaya Ligo challenge tayo. Habang may dumadaan, Ligo sa daan challenge to para pawala din ng alikabok. Okay, now na! Kaya nyo to! Isa pa. Over and out.